kapatid yung dalawa at saka yung kaibigan ko ng kasama sa among vlog nga si Gerald Kasipong. So karon guys, magtumiron sa lasang guys. Kung ayan guys yung mga yuta guys. kami guys taga bukid magud mi guys. Nabi may sa Himalalod, Bukirag Himalalod sa Kabang. At ayan guys, dito kami lumaki. Dito din kami mga Ito guys, ang river guys, river. Yan. Ayan guys. What's up mga kadamdam? Yan, ang aking kapatid. Naglakad po kami guys, papunta naman ng ano, Japan. Malayo lang guys. Oh wow! Guys. Tugubatan. Ayan guys. Kama Ilser. At saka kung dito kayo pumuyo sa bukid, magtanim kayo ng ito guys. Oh, ito. Ito guys. Yan. Kung nandito kayo at saka kung meron kayong hayupan guys nga sample baka, ito yung ipakain nyo. Yan. Tawag yan guys. Snapper. Oh wow! At saka kung ano pa guys, na marami pang ipapakain ng baka guys. Pero yung masarap yung hangin, masarap ng simoy ng hangin. Oh at saka merong wow! baka guys, oh, merong baka. Yan ang mga alaga ng mga taga-bukid ba. Okay, lami kayo? Okay kayo? Okay kayo guys. Yan guys. Maghay kayo, maghay. Hi. Yan guys. Dito kami. Nakita yung horse. Yan. Oh wow! Merong kabayo guys. At saka aso. Yan. Aso guys. Kabayo. Oh May wow! kabayo dito guys. Oo, ka lang nag-video wala nakakita ko na. Oh, si Richel Pabiliar. Oh, maghay kayo, maghay. Maghay sa camera. Maghay. Ginagawa mo. Maghay. Ginagawa mo. Guys. Pupunta kami sa aming kapitbahay. Yan guys. Ayan guys, nandito na po kami. Yan. Yan guys. Maghay kayo sa camera tayo, maghay. Maghay. Subscribe na mo tayo. Maghay ka tayo, maghay. Tayo, maghay ka. Ginagawa mo. Ina tayo, hi. Uy, no, gato, maghay ka, wait. Maghay. Ang pangalan nito ay si Sherwin. Ayan guys, pupunta na kami ng Lasa. Nahapit kami sa aming kapitbahay na Richel, merong sapa dito guys, nasa taas. Oh wow! At saka malayo pa yung pupunta namin guys. Ayan guys, yung kasama namin guys. Ayan guys, merong Kapaya. ano guys, Oh kapayas. wow! Kala ko nung muna. Merong kapayas guys. At saka maraming dalawang aso. Simula ng luhat. Kumusta na ngayon ang iyong mapagmaliit? Ngayon Yan. subukan yung malait ulit. Ganyan na talaga yung mga Ginagawa mo. malulupit. Nagar kasi pong maghay. Sa piling anong masakit. Medyo bakilid siya guys. Kung maraming tambok dito. Sa tingin ko rigid din sila. Kasi mahirapan sila sa paglakad nila guys. Kasi Pan sila dito sa kalisod. danlog. Tapos ano, Masigpit. masigpit ang daan. Guys. Bining mari. Ito na guys. So, yan. Nami kayo diri guys. So, kita nyo na.
lasang to guys, pero mayroon pang bulaklak dito guys. Yan, Oh, wow! mayroon pang bulaklak dito. Yan, kung dito kayo sa bukid sa Barangay Kabang, mayroong maraming taniman dito guys. Yan. Yan guys, dito kami sa ano, pupuntahan namin. Pero malayo pa yung pupunta namin guys. Ano? Yan guys. Yan. At saka mayroong pagkain guys, kung ano, bayabas, guava. Marami dito guys, guava guys. At saka ano guys, yan guys, tingnan nyo lang guys. Super sarap guys. Ang malaking ano guys. Yan guys. Yan sila guys. Hindi sila kaagad dyan guys kasi maputik. Connection dito. Boy, Mike. Yan guys, maputik guys. Hindi ko lang kung saan ako ano guys. Wala mamunggol. Yan guys, nandito po kami guys. Meron po kami ipapakita guys kung ano to bulaklak guys. Naisip nyo lang guys. Bulaklak sa kagubatan. Nandito sa kagubatan pero bulaklak pa rin siya guys. Ayan guys. Maraming kan dito guys. Yan. Maliliit guys. Yan. Maliit. Ayan guys, nandito po kami. Yan. Yan guys. Ano guys? Nakakita na ba kayo? Ito guys, marami to. Yan guys, kakainin natin guys. Parang sarap. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oh, wow! Unsa ko di ay. Aray ka sa. Ginagawa Ang sarap guys. Oh, Minsan wow! imo dong. Kasi marami dito eh. Huwag kang mag-alala, marami guys. Saka kwari guys. Kailan may kaya. Umakyat kami guys kasi Ayan guys, nag-ulan na guys. Yung. Dala pa to sa kubag, basta nagkuat ba? Yan. Yan. Kita nyo guys. Ganon kami ka ano. Yan guys, galing siyang umakyat ng puno guys. Yan. Kita nyo na guys. Yan. Kaluya. Ano guys? Medyo nahirapan siya guys. Yan. Yan. Mo? Hindi siya takot guys. And guys, nandito na po kami. Buwang ni si Gerard kasi pong nandun pa sila sa taas. Kanima nasabihan ko gasing guys. Parang mga baliw. Yun, ito yung kapatid ko. Parang wakwak. Wow! Nandito si Gerard kasi pong. Wow! Yan. Wow! Ginagawa mo! Parang nagpag siya guys. Nagpag. Oh, wow! Nagpag siya guys. Pag. Yan. Hindi ako naibutan dito. Tuwato ka. Dahilira na ito eh. Yan. Apit pa ko sila. Yan. Oh, wow! Kasakita sa pulis akong Yan guys. Parang hapit na mulan guys. Yung mata ko niya guys na puling. Na ano ng ano. Dito kami dumaan papunta dun sa kagubatan. Yan guys. Ito kagubatan na talaga to guys. Ito kagubatan guys. Pa masyado. This is the Yan guys. Alaan ni Pare. sila magpainom og baka. Dahil Sila si Uncle Gilma. Merong magpaano dito guys. Magpainom ng hayop guys. Dahil may ano dito. May Ano to? merong water. May Water. Ayan guys. Kung ano ba ito kalasang guys. Ito Yan. magagawa tong basket to. Yan. Ito. Oh ano. Yan. Basket. Magama Itong na? basket Oh, oh. magama ng basket. Kung hindi It's namin a alam kung ano ba banban. to banban dahil guys banban. Marami dito guys sa lasang, maraming Oh. ubi dito at saka balyaka kung ano pang ginagawa mo! mga pagka. So guys, yan. Iyan guys, ano, hagda ng uwak. Ano?
Yan guys. Ya, ito guys, naku, kalagahan ng ito. Yan guys, ano, bulaklak ba to guys? Yan, ito, bulaklak. Kung bulaklak mo to, guys, request lang kayo dito guys kasi maraming bulaklak guys. Yan. Ang dami talagang bulaklak dito guys. Pero sa lasang guys, sa lasang. Ang laki ng mga punong kahoy. Oh, ang laki mang punong kahoy yan guys. Ang lasang siya guys. Yan Yan, dito. oh. Kapatid ko. Nandyan guys, mayroong unggoy. Yan, tingnan nyo guys kung gaano to kalasang. Yan. Malaki, medyo malaki. Nabagod na Ayan. ang pinagsaad mo. Nareong gulo. Dito na po kami sa lasang. At saka ano ba to guys? Ano to sa Bisaya? Pang-pang. Pasensya na yung pagsalita namin guys kasi Bisaya versus Tagalog. Yan guys. Yan guys. Kadagahan ng manalito ating puno sa kahoy. Kung ano nyo? Hanggang sa kaano, lasang. Yan. Merong manalo dito guys. Ang laki niya guys. Yan. Oh, wow! Yan. Tamagay manalo sa balay? Yan. Malibang ang tako. Now, malibang ko na sige. Gerald kasi pong guys. Ginagawa mo. Kung ano. Yan. Hanggang doon na lang ang video namin guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At saka yung kapatid ko at saka yung isa nandun pa at saka si Gerald Kasipong. Karon guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Naisipan namin ma-video guys kasi pupunta kami dito ng lasang ng parang ma-enjoy po mo guys nga naglantaw sa among YouTube channel guys nga RK Samurai TV. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Hanggang dyan na lang yung video namin guys. Bye bye.